Dawa ba dilon ba ko? Dahil akong kwarta. Muna nga. Anong na kwarta? May cellphone ka dito ko na? Dikipat niya sa nanganan ng cellphone ko. Nagkukunta nga ako sa pamilya. Kung ano makahagad akong kwarta. Babalik ka na, tawa na mo ba yung kwarta? Dawa ubaan mo ako. Datong kwarta. Dahil ka talagang kwarta dyan? Dahil may nga no, nagkukontak ako. May hilang nga ni ako. O sa pamilya ko dahil nga ni nakukontak. Dahil signal ba ganit sa kayada. Nagkukontak ako doon man sa barangay Makuksay. Dahil ma. May ilang ka. May hilang ako. Anong ilang mo? Turtag daw. Kaya kung ka man palang may ilang ka. Hold up on ako. Mama sana dyan na. Nakulo na hold up on. Dahil ka talagang kwarta dyan, nangangaipok ka kwarta. Wara man yan eh. Daw anong ibon mo sa kuya ho. Oh. Natangali ito na ikang kwarta, di ka trabaho. Hindi akong trabaho. Ruluho na ang atop kang marong ko. Oh, hili nga. Hindi mo nang ano. Anong hold up on mo sa kuya? Dahil kang pamilya. Dahil pamilya, di ako nang umahaw. Upeg na baga. Parehas pa lang kitang duwa. Alag ka kang buhay kang ini. Ako nga rin sulong buhay, ma'am. Hold Ano? up, dakulong kung ma-hold up. Ako pang pinili mo. So, dahil langgad. So, warang-wara. Wala mo may tinapay ka. Yan nga na pangyari. O tungali, so inold up ko kaso bago ilingan na. Paano mo yan? Mag-restoryahan sa nakita dahil ng hold upan na mangyayari kayo ni. Uyug-uyugon mo. So inold up kong babae o. Uyug-uyugon mo. Ililinganan mga laog kayo ni. Oo. Mga panlimpya sa kuko mga cutex. Mapakinabangang bagay niyo. Uyug-uyugon mo. Makahira kong palang kitang duwa. Oh. Ang balil ko pating inialas pa mapapike. As pike. Yung niya, balil. Dengaling kiblitan. Uyug-uyugon mo ang. Dahil ka bagang trabaho baga. Dahil man akong trabaho nga na eh. Kaya na kung kapalan na. Dahil ka pa na mamahaw. Dahil patabi. Baka igwa pa lamang tayo dyan. Mr. Ordaber. Uyugon mo. Soldaper yun pa kayo nan maabuno. Uyugon man ulit may kwarta ko ligiyo. Dahil balit, naka-hold up ka naman. O, saan mo na yung 20 niyo? Dahil mo natabi madagdagan. Kulang paan? Oo. Uyugon mo ang. Ako na sa'yo ang ma-hold up! Dahil mo na pangyaring ini, oh. So, hold up, pwede yun, hold up. Uyugon mo ang. Ano? Dahil na uli, tayo mo lang alini gabot, oh. Oh, taga na dyan. O, yan na, tayo mo lang gabot, oh. Batan mga cutex niyan. Lumana. Abonado kita kasi kaya mo sinugong kitang mang-hold up. Kita na hold up, uyugon mo ang. Ay.